regardless po kung ano po yung partido nila. Kapag may natatanggap po tayong report ay immediately yung mga provincial directors po natin, yung mga chief of police po natin ang nag-a-address kaagad ng concern para hindi na po ma-diffuse po kaagad yung tension between and among candidates po. Ano ka lang po, may elaborate ka lang po, Attorney Duque, sa mga ganitong mga cases po, sa mga candidates, especially for those na mga bago, how does COMELEC handle po mga such cases po ganito? Sa mga bagay na meron pong threat to the life of a given candidate, of course, there is the law enforcement matter in which the PNP and the AFP are directed to right away respond to secure the threatened candidate. But with respect to the prosecutorial power of COMELEC, we have to await for the filing of the formal charges with respect to the respondents or whoever is involved in the perpetration of any alleged crime as against the candidate. Thank you very much. Thank you, ma'am. Next in line is Mr. Isagani Navarro from GMA 7. Okay na. Good morning po, ma'am. Meron po kasi nga labas-masok na preso, but nasa CIDG na po. Na-operate na po sa CIDG. Maulit po kaya ito sa darating na eleksyon, baka po magamit ito. Gaano po sigurado ang mga bumoboto at mga kandidato sa seguridad po regarding po sa sitwasyon na ito. Sa labas-masok po na preso na sa CIDG na po, na-operate na. Sa provincial po na Bulacan. So, tama po yun, may report po na labas-masok po na preso sa Bulacan at inaksyonan po kaagad yan ng kapulisan at nahuli po yung mismong preso, pati po yung mga provincial jail guard na in cahoots po o nag-conspired po doon sa asawa po, kinakasama po nitong preso po na ito at siguraduhin po natin na hindi po yan mangyayari. Kaya nakipag-ugnayan na rin po tayo sa BGMP, pati na rin po sa mga provincial wardens po na siguraduhin na hindi na mauulit po itong mga ganitong pangyayari po at hindi natin papayagan to. Kagaya nga po namin sinabi natin kanina, ang inyong pong kapulisan, kasundaluhan at yung Coast Guard po natin ay nag-joint force na po para siguraduhin na walang anumang seryosong banta ang makakapag-disrupt po ng tahimik na pagsasagawa po natin ng eleksyon sa darating na Lunes po. Thank you po. Last question na po. Mangyayari po kaya talaga yung magkakatulungan ng media at ang kapulisan sa darating na halalan sa Lunes. Hindi po kaya. Kasi ma'am, sorry po. Na-experience ko po ito. Ako po si Isagani Navarro na naharas po ng kapulisan. Sorry po sa tanong ko, but ito po ang katotohanan. Maganda po sir yung inyong pagtatanong and ito po yung isa sa mga dahilan po at kinonsider po ng PNP kung bakit binuksan po natin itong Media Action Center para iparamdam din po sa mga kasamahan natin sa media na welcome po sila na puntahan po tayo in the interest po ng transparency, mabilis po na pagbibigay ng mga information at sa public awareness na rin po. May mga insidente po na nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan po yung ibang mga kapulisan sa ating mga kasamahan sa media. But our presence here together with the COMELEC would somehow indicate po yung aming openness para makipag-collaborate po sa kasamahan po natin sa media na malaki po ang magiging papel po ng mga kasamahan natin sa media para po maging maliwanag po ang mga information na nakakarating po sa ating mga kababayan at hihingi namin ngayong araw po na ito ang inyong tulong para samahan niyo po kami na bantayan po yung eleksyon sa Central Luzon at kung ano man po yung mga police assistance na po pwede po nating maibigay in terms of security sa ating mga kasamahan sa media ay makakaasa po kayo na ibibigay po ng kapulisan po yan sa ating mga kasamahan sa media. Maraming salamat po ma'am. Sana po, asahan ko po yan. Sana po hindi na ako ma-experience ng harassment. Sorry po, sorry. Yeah, Salamat po. Salamat po namin, sir. Thank you ma'am. Thank you, sir. We'll now hear from Ms. Chiki Kakay, representing RW 95.1 radio station. Good morning po, ART Almodoque po. ART, may mga napadalhan na po ng mga show cause order at nakasuhan po sa vote buy. May nadala na po ba tayo na records o nakasuhan ng vote selling naman? And ano po ang magiging penalty at ano po ang inyong paalala sa mga botante? With respect to
our records na natanggap natin, yun lang mga bumibili ang may kaso. Wala pa tayong natanggap na kaso na yung tumanggap ay kinasuhan. So, nag-aantay tayo, interested tayo dyan para ipakita natin sa taong bayan that we are not only after the buyer, we are also after the seller. O, para ipakita natin that both are equally liable before the law. In case po na mahuli or makasuhan po sila, ano po ang magiging parusa po nila para alam po ng mga botante na hindi po dapat binibenta ang kanilang boto? Okay, let's go to the administrative side for the part of the candidates and parang player sila yan sa political race na yan or election race na yan. So, the imposable administrative penalty is perpetual disqualification to hold public office and the deprivation of the exercise to suffrage. That's one. Then the other thing is with respect to the criminal liability that may be imposed, and that is we go to the imprisonment. Yung imprisonment demands has an imposable penalty of not less than 1 year, but not more than 6 years, not subject to probation. So ibig sabihin, kahit na new time offender yan, talagang mag-serve out siya ng sentence, no? Okay? Then the other thing, kung yan ay foreigner, he has to serve the sentence and will be deported. If it is a corporation that violated this, then they will be fined at 10,000 pesos as a civil liability. Follow up naman po. Para naman po dun sa mga nakatanggap ng show cause order for vote buying, ano po ang magiging epekto nito? In case po na sila po ay manalo, mapuproklama po ba sila? Well, dahil ito ay mga show cause orders, we are in a case build-up and there is yet no actual case for disqualification that is filed. And there is no motion to suspend the proclamation even when these candidates facing cases of vote buying may probably win, talagang may proklama sila. But should the case of vote buying prosper as against these respondents, they may be unseated because they are disqualified in the electoral race. No po, for BDGen. Magsisimula na po ang liquor ban po natin sa Saturday. Ano po ang magiging sakop nito? Kasama po ba yung mga establishment? And for those na mahuhuli po sa liquor ban, ano po ang magiging Well, yan po ay mahigpit na kautusan po. Normally po kapag may mga election po tayo ay talaga nagpapatupad po tayo ng liquor ban. Kaya nakikiusap po tayo sa mga tindahan po, lalong-lalo na po doon sa malapit po sa mga polling centers po natin, sa mga eskwelahan, ay wag na po kayong magbenta po at may kakaharapin po kayong kaso po dyan at penalty po at maaari po itong magresulta sa pagkaka-revoke po ng kanilang mga business permit. So magtulungan po tayo, kagaya po ng lagi natin sinasabi, ang election po natin ay hindi lamang po trabaho po ng COMELEC, hindi po trabaho ng PNP at iba po pong mga ahensya. Mas malaki po ang magiging papel po ng ating mga kababayan, yung ating mga community para maging mas ligtas po at payapa po yung gagawin po nating election. Thank you, ma'am. We have a follow-up question from Mr. Mark Season from CNMA Pampanga Chapter. Kay General po, Ma'am Pardo. Yung mga botante po, yung kanilang mga tungkulin after May 12, tapos na. Pagkatapos silang bumoto, lumabas sa mga presinto. Pero ang COMELEC po at saka ang PNP, hindi po doon nagtatapos sa May 12. Meron pong kautusan o marching order sa PNP na zero violence ang May 12. Gaano po ito kabigat? Kakayanin po ba yung marching order na zero violence on May 12? Tama po sir, yan po yung utos po ng ating GPNP na siguraduhin na zero violence po tayo nationwide. Kaya po yun lang dahilan kung bakit po mahigit 13,000 po yung dineploy po natin na mga kapulisan, kasundaluhan para po bantayan po itong ating eleksyon dahil hindi po natin nahayaan na sino man po ang gagawa po ng makahas para po mga intimidate at siguraduhin na makuha po nila yung kanilang mga political interest. So, panay pa rin po yung ating pakiusap po sa ating mga kandidato dahil malaki rin po sir yung magiging papel po nila, yung kanilang mga pamilya at supporters na hayaan po natin ang taong bayan na magdesisyon. Huwag po nating daanin sa dahas o anumang kaguluhan
para lang po isulong po yung ating mga pansariling interes. Kaya ang eleksyon po na ito ang magdedetermine sa kapulisan kung ano bang klaseng PNP tayo meron, and of course para sa buong kabuuan ng bansa po natin na siguraduhin po natin at huwag nating payagan ng sinuman na diktahan tayo kung anong magiging direction po ng eleksyon na ito. Next question po. Last time po, nagkaroon po ng consultative forum, yung tinatawag po nilang war for truth. Dati, madalas narinig po natin yung war on drugs. Meron po bang naging batayan ang PNP o yung mga kasama ninyong naging resource persons po last week na dapat na talagang i-motivate ang publiko at i-declare na magkaroon na po ng war for truth? Tama po sir, kasi sa bawat minuto pong dumadaan sa 24 oras po natin ay kabi-kabila po yung namomonitor po natin ng mga misinformation, disinformation, malinformation o yung tinatawag po natin fake news. Dati nga po, ang ina-address lang natin tuwing election is guns, goods, and golds po. Pero ngayon, may isa pong F, which is yung fake news po. Yun po yung dahilan kung bakit naglunsan po yung PNP po ng Joint Anti-Fake News Action Committee. Pero this time around, yung nilunsan po natin noong isang araw na war on truth, ay isinama na po natin yung ibang ahensya. Kasi yung paglaban po sa pagkalat po ng mga fake news ay hindi po talaga kakayanin ng PNP. Responsibilidad po ng lahat na siguraduhin na ito pong mga nagpapakalat po ng fake news ay may sa ilalim po sa mga batas po natin at makasuhan po sila. Dahil makailan lang po sir ay meron po tayong kinasuhan, particularly doon po sa Davao kung na nagpakalat po ng maling information na meron pong mga tauhan po ng Special Action Force at CIDG na i-raid po yung bahay po ng ating dating Pangulo ay wala pong katotohanan yon. So, kinasuhan na po yan ng CIDG and hopefully dito naman sa Central Luzon ay kung meron po kayong dokumento ng mga misinformation, fake news, nakahanda po tayong tugunan dyan at ayaw natin kasi sabi ko nga kanina sir, yung mga menial or mga trivial na issues na nakuha po natin doon sa ating mga focal and liaison officer ay kasama po yan doon sa mga paninira po sa social media at ang nangyayari po yan po yung nagtitrigger ng tension po kaya hanggat maaari po ay pinapat-download po kaagad natin yan, pinapaalis po kaagad natin yan sa internet sa pamamagitan po ng pag-request natin through ACG po sa NTC pati na rin po sa DICT kasi ang PNP naman po sir ay walang kakampatan na tanggalin po yan sa area po yung mga fake news na. We have to pass through the legal process to make sure na hindi po ito kakalat. Pero panay sir yung pakalusap natin na wag naman sana ang ikalat o sana alamin muna po sa atin kung ang PNP po ang involved dyan, kung involved sa law enforcement action po, mas maigi po na ipagbigay alam niyo po sa amin at ibibigay po namin sa inyo yung tamang informasyon sir. Okay, RD, last question na po tapos pupunta kay ARD Duque. Naging aktibo po kayo to, kasama po Elected sa kampanya ninyo na ginawa niyo yung Peace Covenant, signing sa mga kandidato. Meron po ba kayong assessment kung ito ba ay talagang naisapatupad o parang ano lang sila? Dahil naging requirement lang ba, nag-comply lang sila? Kasi sa mga nakikita po natin, may mga parang hindi naman po sumunod, parang pakitang tao lang. Maganda sir na naitanong mo yan kasi yan din po yung commitment na gusto naming makuha po lalong-lalo na po sa side po ng mga kandidato. Kaya po tayo nagsasagawa ng ganitong mga consultative forum, yung mga Peace Covenant and signing po ng mga Peace Covenant na yan dahil we want to get the commitment and assurance po ng mga kandidato na hindi nila papayagan sa kanilang hanay na magkakaroon o magsimula yung kaguluhan. Kasi on the part po ng law enforcement agencies ay given na po na ang gusto natin magkaroon tayo ng ligtas at tahimik na eleksyon. Pero hindi talaga may iwasan na may mga insidente o may mga gulo na nagsisimula po sa pagitan ng ating mga kandidato. Yung pagpirma po nila doon sa Peace Covenant ay gentleman's agreement po yun eh. The fact na pumirma po sila doon, ang inaasahan po ng ating mamamayan ay yung honor po nila, yung pirma na inilagay po nila doon sa Peace Covenant. So hindi lamang po ito for optics lang na pupunta sila doon para pumirma for the sake ng compliance po sa sinusulong po nating mga inisyatibo. So sana po sir, sa mga nakikinig po sa ating mga supporters ngayon, mga pamilya po ng ating kandidato, isa puso po natin yung pagpirma po natin at pagpapasako po sa mga batas na umihira lalo during the election period po. Thank you po, RD. Attorney Duque po, siguro magpapahinga lang kayo mga ilang buwan lang tapos barangay SC election na naman po.
Ang tatanong ko po, RD, yung final na resolution po ni Congresswoman Ana York Boto sa 4th District to declare parang high-risk area yung ilang mga bayan po sa 4th District. Pero ito po ay na-deny. Ano po yung naging grounds? Kasi po noong 2016, yun ang ginamit nilang parang grounds para i-declare muli, reinstate yung COMELEC control. Yun lamang po. Thank you. 2016, may kakaibang resolution ng COMELEC na declaring a palin under COMELEC control na walang basihan. So nung tinanong ko, anong naging basis ito? It was plainly a resolution without any basis at all. Okay? So hindi pwedeng gamitin ang baseless baseless na resolution. So hindi ko alam kung bakit may lumabas na gano'n. Kaya nung tinatanong ko, wala naman kaming usapin sa JSCC, wala rin sa MJSCC. It was never escalated to the PJSCC. So that can never be utilized as a basis to declare the whole of 4th District in an escalated category. As a matter of fact, relatively very peaceful. We have been conducting elections since 2010 using the AES system. Napaka-peaceful ang 4th District. Ngayon lang tayo nagkaroon ng escalation of the peace and order or a disturbance of the peace and order dito sa Santo Tomas, which is a factual matter to become a basis para i-escalate the green level categorization ng Santo Tomas to a yellow category. Okay? So, wala pong basihan yan. Kaya tama naman yung yan, it was deliberated upon by the PJSCC kasi sila ang nakakaalam about the recommendation of the AFP and the PNP, sila ang nakakaalam ng peace and order scenario, sila ang nag-recommend that it would not be acted upon. And so what was acted upon, what was escalated is the changing of the categorization ng Santo Tomas from green to yellow category, and which was properly adopted by the Regional Joint Security Control Center. Fast forward lang po, follow-up lang, Attorney Duque. Yung barangay and SK election po ba automated? Pakiulit, sir. Magiging automated counting machine din po ba ang gagamitin para sa barangay and SK election? Oh, that is a very laudable vision. At nasa EDBank po yan kung may budget sufficient to launch the automated election system ng ating barangay and SK election. That is the big dream and vision of our chairman. Sana magkakaroon ng budget to do that kasi nandun lang sa Santa Rosa lang, Laguna Hub ang ating mga PICOS kasi pagmamayari po ng gobyerno yon. So ang na-envision ng ating leadership through Chairman Garcia is to utilize the proposal yan sa BSKE para maging automated. Sana may budget at matutupad yan na dream ng ating chairman. So procured po yung mga ACM, hindi po rental. Rental yan. Yan ang difference ngayon. Yung PICOS natin, which has been procured in 2010 to 2022 NLE, yung ACM ngayon, lease yan. So sa barangay po, kung matutuloy automated, yung PICOS na Smartmatic na dati natin naririnig, Tama po kayo itong dyan. pong ACM yung Miro. Tama po kayo dyan. Yung pagmamayari po natin ang gagamitin natin. Okay, thank you, sir. We'll now hear from Mr. Joe Salazar for his follow-up question. From the previous years, may mga naipasarong Pogo. And of course, sa Tarlac, alam naman natin yung naihalal pa noon, 2022 ay, of course. Sa ngayong elections po ba, wala po tayong namomonitor, ma'am, na baka involved pa itong pera from Pogo or drug money or other from illegal activities na maaaring maka-influensya sa halalan natin this year. Tuloy-tuloy sir, yung ginagawa nating monitoring not only dun sa mga possible existence po ng mga illegal na pogo, alam po natin na nagutos na po yung ating Pangulo na stop operation na po yung pogo noong December 31. But this will not stop the PNP and other law enforcement agencies to monitor yung kanilang possible illegal existence dito po sa buong Central Luzon. At hindi lamang po yan yung ating binabantayan, pati na rin po yung mga illegal, other illegal gambling activities po na maaari pong magamit po sa pag-determine po o pag-influence po ng eleksyon. So patuloy, ganun din po yung ating panawagan sa ating mga kababayan. Kung meron po kayong nalalaman at namomonitor po ng mga presence po, lalong-lalo na po ng mga foreigners na kaduda-duda po yung presence sa kanilang mga barangay, ay sana po magmalasakit po sila
iparating po nila yan sa kanilang kapulisan para po ma-address po natin at mahuli po yung mga dapat hulihin po na gumagawa po ng mga illegal na aktibidad. Follow up lang. Wala naman po Chinese spy na nahuli sa region. Like doon sa mga sinasabi sa Intramuros, recently, mga ganun. Sa atin, wala naman. Kahapon po sir ay nagkaroon po ng operation po sa Bulacan po ang Presidential Anti-Organized Crime Commission kasama po ang CIDG at yung ating pong Bulacan na PPO. May nahuli pong 2 Chinese national po dyan na possibly engaged po sa espionage at nakuha po sa 2 nahuling inchik po kahapon po ay mga gamit po sa possible interception po ng mga communication. Yung pong tinatawag po natin mga IMEI sa catcher po. So may mga nakuha po sa kanilang possession po kahapon. So ngayong araw po ay nakatakda po na i-inquest po yung 2 Chinese nationals na nahuli po ng pinagsanib na puwersa po ng PNP at PAOK po. Thank you, sir. Another follow-up question is from Paulo Santos from CLTV 36. Scenario building ho tayo. Worst case scenario. Paano ho natin na-anticipate yung mga posible bang mangyari? Lalong-lalo na ho dun ho sa mga binabantayan talaga natin may threat. Kasama sir sa naging security preparation and planning po natin, yung mga contingency planning po natin, yung mga nag-isip po tayo ng mga possible scenario na po pwede pong mangyari a night before the election, yung actual election po ng Lunes po. So lahat po yan, may mga courses of actions po tayo at alam po ng mga kapulisan po natin kung ano po yung gagawin po nila. At mamaya sir, we will invite you po. Magkakaroon po tayo ng simulation exercise po. Kasama po yung mga kapulisan po natin. Magkakaroon po tayo ng isang senaryo sa isa pong polling centers po natin. At makikita nyo po sa monitor po natin kung paano po yung magiging response po ng kapulisan po natin. Gaano po kabilis yung magiging pag-responde po nila para po may makikita po tayo ng mga areas for improvement ay meron pa po tayong ilang araw para po i-adjust yun. But what we can assure you, sir, na yung contingency planning natin, yung mga tabletop exercises natin, communication exercises, yung ating mga crisis exercises ay na-address na po natin yan at hopefully po sir ay wala naman po tayong ma-experience sa mga ganyang crisis during the election, but just the same kung meron man po sir na-address na po natin yan at ay naasahan po natin yung mga kapulisan po natin ay naka-ready po at handa pong tumugon sa anumang klaseng problema, security concern na maaaring mangyari po mula ngayong araw po at sa darating po na Lunes at sa mga habang pinipilang po yung boto at habang hindi pa po napuproklima yung mga nanalo ay inaasahan pa rin po natin na kailangan pa rin po ng mahigpit na pagbabantay at hindi maiiwasan. Siyempre po kapag may mga malinaw na lumulutang na mga nananalo ay may mga ilan po tayo mga kandidato na maaaring hindi matanggap yung magiging resulta. Kaya ready rin po tayo sa mga ganyang senaryo po sir. Ang huli na lang po, mahalaga po sa atin sa media to. Meron po ba kaming inaasahan na para bagang may bagyong pumapasok ang Pag-asa may hourly update, lalo na ho pagka nandun na tayo sa bilangan ng boto at gayon na rin ho sa pag-assess ho ng mga pumapasok na balita kasi definitely tayo ay uulanin tayo ng mga fake news para at least makapanakot sa mga boboto. Ano ho ang strategy ho natin? At 3 oras, 4 oras, paano ho yung pagbigay natin ng impormasyon sa media? As soon may mamonitor po tayo sir na pangyayari ay handa po natin sagutin yan. Kaya yung ating mga provincial directors sir ay on board yan every day. Kahit asaan po sila, nandun sila sa mga polling centers, nasa kahit po sila at nag-checkpoint po, dapat ready po silang sumagot sa ating tawag sa pamamagitan po nitong Video Action Center. Mamaya sir, i-invite namin kayo sir doon sa likuran po para makita niyo po yung mga shop po na workstation. Kada probinsya po ay naglagay po tayo. And we also encourage sir at binigyan natin ng instruction yung ating mga provincial directors na they should do the same. Kung ilan po yung munisipyo po nila, pwede po nilang i-cluster yan at bawat workstation ay mabilis po silang makakatawag doon sa mga polling centers natin, sa mga kalsada at yung mga body-worn cameras po natin sir na i-deploy din po natin yan para siguraduhin po na nadodokumento po natin lahat ng mga
mangyayari. At hindi natin kailangan, sir, na every 3 hours, every 1 hour, sir. Nandito po, 24 hours po, bukas po itong Media Action Center po para sagutin po kung ano man po yung mga katanungan po ng mga kasamahan natin sa media na real time po yung gusto natin ma-achieve dito. Ngayon po ay hindi pa po ito kompleto. Maglalagay po kami dito ng mga television set po na marami para po lahat po ng mga major networks sa regional ay nakatutok po tayo sa mga regional radio ay maglalagay din po tayo para kung may mga puputok po ng mga balita ay mabilis po natin itong ma-address at masasagot po natin yung mga katanungan po ng mga kasamahan natin sa media. Thank you po. Next follow-up question is from Mika Bautista, Ataw Diaryo ng Bayan. Para po kay Attorney Duque, paglilinaw lang po. Kasi taga Santa Maria po ako, District 6. Pero kung tumatakbong congressman na di umano, nung una, nasa balota yung pangalan niya. At mga ilang araw daw po, di umano ay nawala sa balota yung pangalan niya. Kami pong mga taga Santa Maria ay naguguluhan. Siya po ba ay official candidate na congressman sa District 6? Thank you. I have not much personal knowledge, baka magkamali ako masasabi, pero sa simpleng pagkaalam ko, hindi may issue pa sa kanyang registration bilang botante. So that is, I think, one of the vital issue. So kung hindi pa na-resolve yung issue ng kanyang registered voter, eventually, the fact na siya ay nasa level na nasa baluta ang kanyang pangalan, that is quite obvious. Thank you po. Thank you, ma'am. Our last follow-up question will be coming from Ms. Luis Gutaw from GME 7, Pampanga News. Kay Ma'am Chico, kanina po we're talking about real-time updates po. Ask lang namin po, on the part of the media po, if we have certain portal po or will be ROC release mga table summary po, quick look, like ilan yung as of this date, as of this time, mga nahuli po because of gun ban, liquor ban, and yung mga incident cases po natin which involve election-related incidents po. Yes, ma'am. Gusto namin, ma'am, kayong i-assure, ma'am, na lahat po ng mga information na kailangan niyo po, ibibigay po namin yan sa lalong mabilis na panahon po. Sabi nga natin, ang target natin dito, ma'am, yung real time na maibigay po natin sa inyo as it happens po on the ground po. Kaya nga po, malaki po nga ang kasiguruhan namin na mangyayari po na real time po kami makakapagbigay. Mapansin nyo, maliban po doon sa workstations, may mga nilagay po tayong mga mapa dyan kung saan po pwede po nating i-map out kung ano yung mga natapos na po, mga na-open na po ng mga presinto, mga completed na po yung butukan po, nagsisimula na po yung bilangan and other election-related concern po. Kagaya po kung may mga naitatala po tayong mga insidente, kung mapansin nyo po, may mga whiteboards po tayo dyan. So, pwede nyo po yan tignan po at kung may kinakailangan pa po kayong additional information, may mga duty po na mga personnel po na makakapagbigay po sa inyo ng additional information po. Thank you, ma'am. We have another follow-up question from Mr. Marquis Sison. Dahil po naka-live tayo kay Attorney Duque po, meron po nagtanong na botante. Yun daw po bang mga voters information sheet na ipahagi na sa Region 3? Kung hindi man po, active po ba yung website ng COMELEC para yung makita doon sa Present Finder? So, ang pinaka-last option po, kung wala pa rin po yung pangalan na doon, meron po ba mekanismo pagdating sa kanilang voting center, mag-a-assist na command post para i-locate po yung kanyang presinto? Okay. Per report sa ating mga various election officers, provincial election supervisors, ang mga voter information sheet ay naiparating na sa ating mga botante kasi nandun yung kanilang presinto, pangalan, presinto, and the actual candidates na pagpipilian nila. So nandun na yung sample ballot. Nandun na yun mismo, okay? So we are expecting that everybody has received that. Kasi napaka-significant yan. Di ka na magdadala ng any sample ballot mo. Yun na mismo ang dadalhin mo sa yung presinto. That's a proof, by the way. Pwede mo nang makikita doon. Alam mo na kung saan ka diretso na presinto kasi nandun lahat yun, okay? And then yung pagpipilian mong botante from the
national to the local, nandun na rin yan. So you are guided by that already. So you can make an informed choice kung sino ang gusto mong pipiliin. In any event na hindi po ninyo nakuha, makipag-ugnayan po kayo sa ating puting mga election officers para po makuha ninyo ang kopya na para po sa inyo. And one last point, kung gusto po ninyo makuha talaga, kung wala kayong access, try to go on the www.comelec.gov.ph. Meron po tayong parang nakakuan na yun parang default na rin yun sa mga kuan natin, mga browsers natin, yung precinct finder for NLE 2025. That was already activated. So pwede po ninyo makita ang inyong pangalan at yung presinto na kung saan kayo po ay rehistrado. Pag hindi po niya nakita dun sa mga mekanismong yan, ibig sabihin twice na siya hindi nakapagboto. Madi-deactivate yung kanyang pangalan. It is highly possible na deactivated na po siya kaya wala yung kanyang pangalan sa listahan po natin. So magpapa-reactivate po sila after elections na. Oh, that will be beginning July 1 to 11. That will just be the period for registration for the barangay and SK election. Okay, moving on. I think there are no more follow-up questions coming from the media. We will now proceed to the next part of the program. The communication and simulation exercises to be displayed by the personnel of Bulacan PPO, headed by Police Colonel Franklin P.S. Toro, Provincial Director of Bulacan PPO. This will showcase the communication capability of Police Regional Office 3 and will highlight the response time of our police personnel on the ground. We will now give the time to them. Bulacan PPO, take it away. Ma'am, ay magpapakita po natin, ma'am, yung simulation exercise po natin at napili po natin ang Bulacan para i-showcase po yung kanilang operational readiness. Hindi po nila alam, ma'am, na may tatawag po at mag-report po sa kanila ng isang insidente po na ang senaryo po natin ngayon, actual na election day po natin sa Monday, may tatawag po doon sa isang stasyon po nila para i-report po yung kaguluhan sa isang polling centers natin at titingnan po natin ngayon kung ano yung po yung gaano kabilis yung magiging response po nila at naanyayahan po natin yung mga kasamahan po natin sa media na manood po at mag-comment po at mag-suggest po kung paano po natin na mas mapapabuti po yung police operational response po natin. So sabay-sabay po natin panoorin po to. Yes, ma'am. Sound check po. Sound check. Okay. We can hear you. Yes, ma'am. Good afternoon po. I am Police Captain Nora Mahawari, Chief Pitok of Bulacan PPO. Together with our Provincial Director is on board with the command group of Bulacan PPO. Today, I am presenting the capability of Bulacan PPO Command Center in providing live feed during police operations. But before we proceed with our simulation exercise, ma'am, I would like to showcase first our capability here in Bulacan PPO Command Center. First, we have our digital map. Shown on the screen is the map of Bulacan province, wherein our border control point, all convenience store in Bulacan, our friendly forces within AOR, all 576 voting centers in the province of Bulacan are pinned in our digital map. As shown also on the screen are our 93 mobile patrol and tactical riding motorcycle unit equipped with a GPS tracking device used for our real-time monitoring here in Bulacan Command Center for the deployment of our troops on the ground. We also have our CCTV integration
from Bulacan PDRRMO. Please show our seat. Yes. Shown on the screen is our 46 units CCTV monitoring here in our command center. So ito po, ma'am sir, yung aming monitoring sa ating major roads from our MacArthur highways, from Kalumpit, Bulacan to May Kawayan, Bulacan po, monitored natin yung traffic situation. Ang ating DRT highway po from Pulilan, Bulacan to San Ildefonso, Bulacan. Also, we have monitoring our rivers in Bulacan shown on the screen. So ito po yung last time po may nai-report na nasira yung rubber gate, isang rubber gate sa Bustos Dam. So real-time monitoring, Ma'am Sir, nakita po natin na hindi naman gaano tumaas yung tubig sa Baliwag Bustos River. So ito po ay real-time natin na i-share sa Regional Command Center for how many days nung nasira po yung Bustos Dam. So real-time din po monitoring natin sa mga rivers natin. Okay, we are now proceed to our CIMEX to showcase this capability. Personnel of Bulacan PPO and San Rafael Municipal Police Station will demonstrate how we respond to a shooting incident that transpired in front of Lydia Bilyangka Integrated School Voting Center in Barangay Ulingao, San Rafael, Bulacan. The incident involved two suspects motorcycle riding in tandem targeting Juan de la Cruz, a concurrent municipal councilor and candidate, while on his way to voting center. Okay. Napili po namin yung shooting incident scenario for today's activity kasi po as part of a historical background, may election-related incident po tayo recorded last March 21, 2025 involving 3 victims of a shooting incident sa municipality po ng San Rafael, Bulacan. Mag-uumpisa na po yung aming simulation exercise. Attention all participants and monitoring units, polling center sa Lydia Bilyangka Integrated School, San Rafael 308 base, yung mga actors na nakikinig tandem, RLFP, and drone operators, get ready for simulation exercise. This is CIMEX. CIMEX, pagsasanay po lamang. I repeat, pagsasanay po lamang ito. Lydia Bilyangka, voting center, you may proceed. Lydia Bilyangka, voting center, you proceed. Base 08 base, pick up base. Tumawag sa ARPA ulit sila. Hindi na po flash alarm. It's okay, it's okay. Proceed. It's okay. Proceed na, proceed. Start na. Lydia Bilyangka, you may proceed. Sirs and ma'am, as of now po, hinihintay po natin yung tawag ng ating reporting person po sa ground. Nagkakaroon lang po ng technical problem sa signal natin sa San Rafael. Lydia Bilyangka, you may proceed.
Okay, start na. Senaryo. Start. Binabigyan pa. Polling center, you may proceed. Pagkataas pa rin may tumawag eh. Ano ba yun? Ano ba mangyayari sa pagkakaroon? Bulacan, naririnig niyo ako? Ma'am, loud and clear, ma'am. Okay. Antayin niyo ha, kami ang tatawag, baka hindi scripted. Kami ang tatawag kung saan ang insidente and then showcase niyo yung operational readiness ninyo. Kami ang tatawag sa isang istasyon niyo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Nico. Tawagan natin nakadito yan. Ready lang at nagsa-Simex na. Ready ko na alam ba ng profile ang lahat yan, Simex? Okay, kaya may other instruction si RP. Blend. Ito ho, welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Ito ho ating pinapanood ay ang simulation exercise ng Police Regional Office 3 kaugnay ho ng kanilang paghahanda para sa halalan. Magaganap na ho mga kapulen, gaya na pinabanggit natin, 4 days na lamang ay bobota na ho tayo sa darating na Lunes, May 12, 2025. Ay kabilang ho sa mga ating ihahalal, gaya na binabanggit natin, yung mga senador sa national position, and then yung mga district representative, mga kongresista, at syempre ito hong mga pinuno sa lokal na pamahalaan mula ho sa probinsya, sa Kapitolyo, yung gobernador, vice-gobernador, mga miyembro ho ng sangguniang panlalawigan, and at the same time, syempre boboto rin tayo sa municipal o sa city government ng mayor, vice mayor at yung ating mga councilors. Depende ho yan kung saan kayo bumoboto. Yung iba, 8 yung ihahalal sa mga bayan, sa mga syudad. Opo. Pakipilisan po kasi Ayan ho mga kabalin. nasugatan po dito, may mga Sa oras na ito, sige, bigay muna natin ulit. Balik tayo sa live stream. Dito hong Police Regional Office 3, kaugnay ho ng simulation exercise na kanilang isinasagawa para ho paghandaan ang possible scenario o posibleng kaguluhan sa darating pong halalan. Narito po itong
Balik tayo sa feed ng PRO3, mga kababayan. Ma'am, receive na po ma'am yung call ng ating reporting person. Ginhawa. 27 days, pick up case. Pick up case. Ma'am, uusap na po yung ating future si OP Malolos Barong. Attention all applicants, please proceed to area. Duty ID, pakifocus sa Malolos. Attention all applicants, please proceed to area. Hindi naririnig eh. Hindi naririnig. For student for order, you are trying to within the borders of Manolo nearby. Ma'am, kung nakikita nyo ma'am sa GPS monitoring namin ma'am, moving po yung patrol ng Malolos for police response po sa place of incident natin. Ito, Bulacan Bulacan, mag-dispatch kayo ng mobile patrol papunta sa border ng Malolos. Medyo incident tayo sa Malolos National High School, Barangay Kawa. All mobile patrols, pag-feedback kayo sa amin dito sa pick-up base model. Paki-announce ha, Cymex lang to, Cymex lang. Makikita lang natin, isi-showcase lang natin na makikita niyo po ma'am sir, gumagalaw po yung ating mobile papunta po doon sa reported area po. Yes ma'am, copy ma'am. Request for Salakat activation, regional order. Sa officer. Yeah. Bulacan, report kung nandun na. Hinaiman niyo ba? May nag-time ba? Ayun po, maandar pa rin po yung mobile. So ang target po natin, sir, kung kakayanin po at least yung 3-minute response po natin, yun po yung we're trying to achieve na may 3-minute response po tayo. But nagbo-vary po yan based po doon sa report po as early as August po nang i-launch po natin sa yung 911 ay nagbo-vary po yan, depende po yun sa lugar na pupuntahan po ng ating mga responders, depende po sa traffic, of course yung familiarity po ng ating mga patrollers dun sa lugar. But ito po, hindi po tayo tumaan sa 911 na mechanism po
tumawag po tayo doon po sa stasyon po. So titingnan po natin kung gaano katagal po yung response nila. Mamaya po sir, isa po sa inyo sir, tumawag po to the 911 para makita po natin yung response po. Active na po yung mobile patrol tent, ma'am. Ma'am, ma'am, positive na po yung officer po sa with 2 minutes 35 seconds time response. Pwede natin makita yung mismong nag-responde na mobile patrol kung meron silang PWC or any ARD devices para makita sila sa yung report para mag-report sila. Ma'am, laginin namin ma'am sa Zoom meeting ngayon, yung BWC nila ma'am is not functional po. Sa location ng silence, mag-zoom sila. Yan ho mga kabalen. Napapanood natin yung ginagawang live simulation exercise ng Police Regional Office 3. Ang eksena ho dito ay merong eksena o senaryo, shooting incident na stage diyan sa may Malolos National High School at tinimbre sa mga puwersa ng kapulisan at sila ngayon ay rumiresponde. Nakikita ho natin sa sa mapa itong GPS papunta yung mga mobile patrol doon sa location as reported. So ito, makinig ulit tayo at panoorin natin yung coordination na ginagawa ng PRO3 bilang paghahanda po sa mga posibleng kaguluhan sa darating pong halalan sa araw ho ng Lunes, May 12. PWC po natin ay functional po, but maliban po doon, yung mga alternative recording devices po natin will be utilized to make sure po na mabilis po silang makakatawag sa atin at may papakita po nila real time situation po on the ground. 2 minutes and 35 seconds po as per report po ng Bulacan PPO po.
Muli ho, para sa mga kaka-join lamang dito sa ating programa, sa ating streaming, ang pinapanood ho natin ngayon, mga kabalen, ay ang live simulation exercise ng Police Regional Office 3 bilang paghahanda po sa mga posibleng senaryo ng kaguluhan sa araw ho ng halalan sa darating na Lunes, May 12. At kabilang ho dito sa kanilang isinasagawa ngayon ay itong isang eksena na shooting incident dyan ho sa Malolos, kung saan, ayan, makikita natin, doon natapos na yung feed nila. Ito ho, yung ika nga, yun pong, mga kabalen, yes, oo. Ito hong mga paghahanda, o yung pagsasagawa ng yung simulation exercise, pagsisimulate ng possible scenarios at kung paano re-responde ito hong mga tauhan. Kanina nakita natin, nagko-coordinate yung nasa headquarters, Romadjo, dun sa mga nasa field, yung mga nasa mobile, at yung mga mobile patrol nila. And then, pinakita yung pagpunta ng sasakyan doon sa lokasyon. Ito ho yung tinatawag na, anong tawag dito? Ito yung tinatawag na yung sa GPS, via GPS, yung mapa. Ipresenta ho yan kanina. At syempre, ito ho mga kabalen, kabilang din doon sa ginagawa, ay yung deployment nga sa iba't ibang bahagi po ng ating rehiyon kung saan aabot sa mahigit 12,000 o almost 13,000 uniformed personnel po mga kabalen ang dineploy ng PNP para ho matiyak ang kaligtasan ng isasagawang halalan sa darating na 12 ng Mayo dito po sa buong Pilipinas. Pero yung bilang na yon, yung 13,000, yan lang po ay sa Central Luzon alone. Ayan ho yung mga bilang ng mga uniformed personnel na itinalaga para magbantay dito po sa ating buong rehiyon. Mga kabalen, magpapatalastas lang ho tayo sa ating magbabalik. Itutuloy natin ang ating programa, ang mga balita na dapat ho ninyong malaman kaugnay ng papalapit na halalan at iba pa sa pagbabalik ho yan ng special na edisyon ng Newsstream. Ito po ang Vote Watch ng CLTV 36, ang patuloy na pagbabantay ng CLTV 36 News and Current Affairs sa 2025 national and local elections. Huwag ko kayong aalis mga kabalen, magbabalik po ang Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Ustream. Kumusta ho mga kabalen? Welcome ho dito ulit sa ating programa. At gaya ho ng aking binabanggit, kanina pinapanood natin yung simulation exercise ng Police Regional Office 3. Oo, kaugnay ho nitong kanilang ginagawang paghahanda para sa nalalapit na halalan sa darating pong Lunes na yan. 4 days to go mga kabalen, ay tayo po ay maghahalal na ng mga panibagong leader ng ating bayan. Kabilang ho sa ating mga ihahalal yung 12 senador at syempre yung mga miyembro ng Legislative District, isang kongresista at party list representative din, kabilang din ho mga kabalen sa mga ihahalal itong sa mga provincial government, governor, vice governor, yung miyembro ng sangguniang panlalawigan o yung mga board members kung tawagin. And then sa mga municipalities and cities, meron ho tayong mayor, vice mayor, and yung members ng municipal or city council. Yan ho mga kabalen, 8 ho yan o di kaya naman 10 sa mga syudad. 4 days to go bago po ang eleksyon. Tumutok lamang dito sa CLTV 36 News at tuloy-tuloy po ang aming magiging paghahatid sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Kaugnay po nitong ating binabantayang halalan. Ito po ang CLTV 36 Vote Watch. At ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, sa special na edisyon ng Newsstream. Ngayon po ay aking ibabahagi sa inyo ang ilang mga impormasyon na mahalagang maalaman ng ating mga kababayan kaugnay po nitong papalapit na halalan. Pero for the meantime, puntahan muna natin yung ating usual routine dito sa ating programa. Ayan mga kabalen, ipakita lang natin. Itong traffic situation muna tayo sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Yan ho mga kabalen, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Eksena muna sa may area ho ng Balintawak Toll Plaza. Ito mga kabalen, sa inyong screen sa pinakataas, leftmost magkabilang linya, fast moving naman yung mga sasakyan dyan ho sa may area ng Balintawak. Dito sa Mapulang Lupa, Valenzuela, nakikita ho natin ang makapal na volume ng mga sasakyan. Kaya naman may bahagyang pagbabagal ang daloy ho ng trapiko dyan sa may Mapulang Lupa, Valenzuela. Sa Karuhatan Toll Plaza naman, westbound mga kabalen ay wala hong pila dyan sa areang yan. May Kawayan Interchange, dito ho tayo sa baba, leftmost, magkabilang linya, maluwag ho. Bagamat may volume, fast moving pa din. Dito po sa northbound Bocaue Toll Plaza, ay fast moving din ang mga sasakyan. Same scenario dun sa other side, sa may southbound mga kabalen. And dito sa syudad ng San Fernando, makulimlim ang kalangitan. And magkabilang linya, wala hong masyadong problema. Fast moving ang mga sasakyan. Yan ho ang latest traffic update, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Dumako naman ho tayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ang ating traffic update hatid sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO, San Fernando. Dito ho sa may area ng Vichumico, Santo Rosario ay light traffic. And dyan ho sa Limjoco Street, Lourdes area, light traffic din. Yan po ay update as of 10:51 ng umaga ngayon pong araw ng Huwebes, May 8, 2025. Hatid po sa atin ng CPOSCO.
Palen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Yan, sa oras na ito, alamin naman ho natin yung magiging taya ng panahon sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan dahil kagabi naranasan na naman natin ang malakas na pagulan dito ho sa siyudad ng Angeles at maging sa ibang bahagi ng Pampanga sa may San Fernando ay pagkalakas-lakas ho ng thunderstorm. Ngayon, makibalita tayo sa Weather Bureau Pag-asa. Ano yung magiging taya ng panahon? Narito po ang ulat panahon atid sa atin ni Kuyang Benison Estareja. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Update muna tayo dun sa ating minomonitor po na low pressure area sa loob ng ating bansa. As of 3 in the morning, nandito pa rin siya sa may northern Solusi at huling namataan 80 kilometers east-northeast of Cuyo, Palawan. Itong low pressure area hindi pa rin inaasahan na magiging isang bagyo at posibleng malusaw sa susunod na 24 oras. Samantala, magpapaulan pa rin ito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at hilagang parte po ng Mindanao. Samantala, yung easterlies pa rin o yung hangin galing sa silangan, nagdadala pa rin ng mainit na panahon for the rest of Luzon and Mindanao. At itong easterlies din, mas maraming dalang moisture. Kaya taasahan din po ang mataas din na chance ng mga pag-ulan at mga thunderstorms, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa ating mga kababayan po sa Southern Luzon, magbaon po ng payong ngayong araw dahil aasahan niya ang mataas na chance ng ulan dulot ng low pressure area. Asahan ng mataas na chance ng ulan sa may Calabarzon, Bicol Region and Mimaropa, lalo na sa may areas po ng Mindoro. Kaya mag-ingat po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa dahil minsan malalakas ang mga pag-uulan. Taas sa chance ng mga makulimlim na panahon at maulang panahon sa may silangang parte po ng bansa sa may Cagayan, Isabela, Aurora, magi dito sa Metro Manila, medyo kumukulimlim na po pagsapit ng tanghali at mataas ang chance ng mga pag-uulan pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. The rest of Luzon, bahagyang maulap at minsan maaraw ang kalangitan pagsapit ng umaga hanggang sa tanghali at sa dakong hapon hanggang sa gabi, may mga isolated thunderstorms pa rin po na mararanasan lalo na sa may Cordillera Region at sa may Ilocos Region. Temperatura natin sa Metro Manila, medyo mainit pa rin po mula 25 to 34 degrees Celsius, habang sa may Baguio City, 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa lalawigan ng Palawan, Western Visayas, and Negros Island Region, umaga pa lamang asahan pa rin po ang maulap na kalangitan na siyang sinasamahan ng kalat-kalat na ulan and mga thunderstorms, dulot yan ng low pressure area, lalo na sa may northern Palawan. Habang ang natitirang bahagi ng Visayas, itong central and eastern portion, this morning actually may mga times na magiging maaraw naman or bahagyang maulap ang kalangitan. Pero pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi, maulap muli ang kalangitan at sasamahan ito ng mga kalat-kalat na ulan and mga thunderstorms, dulot ng trough or outer portion naman ng low pressure area. Temperatura natin sa malaking bahagi ng Visayas and Palawan, posibleng umabot pa rin sa hanggang 32 degrees pagsapit ng tanghali. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang may chance na ng pag-ulan sa may Zamboanga Peninsula, bagay dito rin po sa may Surigao del Sur, Davao Oriental and Davao de Oro, yung sa may parting Zamboanga Peninsula dahil po dun sa outer part ng low pressure area, habang sa may eastern side ng Mindanao dahil naman sa easterlies. Ang malaking bahagi ng Mindanao, make sure po magdala pa rin ng payong dahil makakaasa pa rin tayo ng mga kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Usually nagtatagal po ito ng 2 hanggang 3 oras. Temperatura natin sa may Davao City hanggang 32 degrees Celsius, habang sa may Zamboanga City pinakamainit in terms of air temperature hanggang 33 degrees Celsius. Pagdating naman sa heat index o yung nararamdaman ng ating katawan, mataas pa rin po ang concentration ng mga matataas na heat indexes sa may Luzon. 46 degrees ang inabot po kahapon sa may Cavite City, nasinundan naman ng 45 degrees sa may Catarman, Northern Samar. Habang sa may Metro Manila kahapon, umabot sa may southern part ng Metro Manila, 43 degrees, delikadong antas po ito, habang umabot naman sa 41 degrees ang heat index sa may northern part of Metro Manila. Ngayong araw, makakaasa pa rin ng mga nasa delikadong antas ng heat index ang malaking bahagi ng Luzon, 44 degrees ang maximum heat index over Dagupan City, Pangasinan, and Cavite City, habang nananatili ang init dito sa may Metro Manila, sa may southern portion po, posible pa rin umabot sa delikadong antas.
Base naman sa ating heat index map, forecast, malaking bahagi pa rin ng mga kapatagan po sa Luzon na magkakaroon na sa between 42 to 44 degrees na heat index. Kabilang na dyan ang mga kapatagan po sa may Isabela, Ilocos provinces, Pangasinan, dito sa may Zambales, Tarlac, Northern Palawan, hanggang dito sa may Rojas Capiz, Katarman Northern Samar, Masbate, and Camarines Norte. Delikado pa rin po ang ating heat indexes dyan bago magkaroon ng mga thunderstorms. Para sa mas detalyado pang heat index forecast sa malaking bahagi ng bansa at maging sa mga susunod na araw, scan lamang po yung QR code na nakikita sa inyong screen or bisitahin ang pag-asa.dost.gov.ph/weather/heat-index. At para naman sa ating 4-day weather forecast, for this long weekend po, simula sa Friday hanggang sa araw ng eleksyon, May 12, makakaasa pa rin tayo ng epekto ng mga pag-ulan dulot ng easterlies plus epekto ng low pressure area na within 24 hours nga po ay posibleng malusaw na. So simula po ngayon hanggang bukas ng umaga or tanghali, aasahan yung kalat-kalat na ulan ng thunderstorms pa rin dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon at lalawigan po ng Aurora. So may mga areas pa rin sa may Mimaropa, Calabarzon, Camarines provinces, Aurora, and some nearby areas pa magkakaroon ng mga kalat-kalat na ulan, kahit mag-ingat po sa banta ng baha pa rin at pagguho ng lupa at laging tumutok sa ating mga rainfall advisories and worst case heavy rainfall warnings. Pagsapit naman po ng Linggo at Lunes, makakaasa naman ng epekto ng frontal system o yung pagsasalubong ng easterlies, ng mainit na easterlies at malamig na hangin galing sa Hilaga, ang Batanes and Babueng Group of Islands. So kung lalabasin po ng bahay, make sure na meron dalang payong. Habang natitirang bahagi ng bansa, over this long weekend, simula Friday hanggang Monday, may epekto ng easterly. So halos magkakatulad lamang po yung ating mga weather conditions. Bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan for the entire day at makakaasa pa rin po ng mga sagitang pag-ulan or mga thunderstorms na usually nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. At dahil panahon na po ng transition period, kung saan mas madalas na po ang thunderstorms sa ating bansa, importante po na malaman natin yung mga safety tips kapag meron tayong mga pagkidlat or pagkulog. Unang-una po, kapag meron tayong makulimlim na panahon at nakakaranas na tayo ng mga thunderstorms, make sure po na pumasok tayo sa isang enclosed building. Maring bahay natin or maring mall, or kung meron po tayong kotse, pumasok po tayo doon para iwas sa direktang pagkidlat. Samantala, in terms of kidlat, dahil ito ay nagko-conduct po ng electricity, yung ating mga objects, iwasan po muna na lumapit doon sa mga objects na yon. Kabilang na dyan ang mga puno, mga poste ng kuryente, scaffoldings. Kung tayo nasa beach, lumayo po muna sa mga pangpang. At kung nasa kalye naman tayo, lumayo tayo doon sa mga may puddle. At kung nasa loob tayo ng bahay, umiwas din sa paghawak sa mga power tools. Kapag malapit tayo sa ating mga socket, lumayo po muna tayo. At iwasan din ang paghawak sa ating mga appliances kung kinakailangan. Samantala kung tayo naman po ay nasa may kapatagan or nasa gitna ng isang field, make sure na umiwas tayo sa pagtayo at pagtaas ng ating mga kamay. Instead po, magkaroon tayo ng position na nakasquat, kung saan hawak-hawak po ng dalawang nating kamay, ang dalawang tenga, at make sure po na magkadikit yung sakong ng ating dalawang paa habang nakatikdi tayo. So in case na magkaroon tayo ng makaranas tayo ng mga pagkidlat, yung electricity po na manggagaling sa lupa, idediretso lamang po sa pagitan ng ating paa at hindi aakyat sa ating katawan. Ang ating sunrise ay 5:31 ng umaga at ang sunset ay 6:15 ng gabi. Para sa update regarding sa low pressure area at sa mga paparating po ng mga thunderstorms, bisitahin lamang po ang social media accounts ng Pag-asa sa Facebook DOST-Pag-asa at sa DOST-Pag-asa Weather Report naman sa YouTube. At bisitahin pa rin ang ating official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Muli po ako si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Maraming salamat, Kuyang Benison Estareja ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At sa ngayon, binanggit kanina ni Kuyang Benison yung heat index forecast sa north of Manila. Ibig sabihin, kasama ho dyan ang Central Luzon ay nasa 41 degrees Celsius. Base na rin sa monitoring ho ng Pag-asa sa kanilang weather station. Dito po sa Clark, Pampanga, 41 degrees Celsius ngayon pong araw at May 8 at bukas. Araw ng Biyernes, May 9, 41 pa din ang ating aasahan na heat index.
And silipin natin yung mapa na sinasabi ni Kuyang Benison. Ito ho mga kabalen, sa ilang bahagi ng Central Luzon. Ayan, na-zoom na. Ayan, sa Muñoz, sa Nueva Ecija 38, ito pong sa may area ng Kamiling, Santa Ignacia, yan, nasa 40 sa Tarlac, ano? Dito naman sa may Concepcion area and sa may Sapang Tagalog, yan. Dito po, Concepcion, Capas, yan, 39 degrees Celsius ho, mga kabalen, ano? And dito naman sa bahagi ng San Ildefonso, Bulacan, 38. Ayan, nakikita natin yung heat index. Sa Hermosa, Bataan, medyo presko, 36. Ano? At dyan ho sa may area ng boundary din ng Bamban, ano? Ayan ho, 36. Yan ho yung forecasted heat index, ano? Sa ilang bahagi ng Central Luzon. Batay na rin ho sa mapa nitong ating Weather Bureau Pag-asa. Kapalen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan kaugnay ng halalan. Narito pong ilang mga impormasyon na dapat ninyong malalaman. Hinggil po sa ating binabantayang eleksyon na gaganapin sa darating na Lunes, May 12, 2025. Una sa lahat, ito po, paalala, inanunsyo na ho ng ating kapulisan ang pagpapatupad ng tinatawag na liquor ban. Oo, ito ho yung siyempre, bawal ang pag-inom, pagkonsumo ng alcohol sa mga oras na yan. Ito, papakita ko yung announcement ng PNP. Yan mga kabalen, di ba? Sige, basahin natin, Gwen Justin, ang liquor ban. Paalala ho sa lahat ng mga mahilig uminom ng alak, ayan. Pinatutupad ho ng COMELEC mula May 11 hanggang May 12. Ito pong liquor ban. At sakop ho nito yung pagbili at pagkonsumo ng alcoholic beverages, upang tiyakin ang kaligtasan kaugnay po nitong ating isasagawang halalan. Anong parusa kapag nahuling nagbebenta o kaya bumibili o di kaya naman umiinom ng alak sa mga nasabing petsa, May 11 at May 12? Abay, pwede ho kayong makulong ng 1 hanggang 6 na taon at pwede rin ma-disqualify permanently. Okay? Permanent disqualification sa public office at mawawalan ho kayo ng karapatang bumoto. Kaya po paalala ng PNP, magtulong-tulong tayo kung kayo po may nakita gumagawa ng illegal na gawain, mangyari lamang ipagbigay alam sa mga kagawad ng kapulisan upang kanila pong agad ma-aksyonan. Yan ho. Dahil kaugnay niyan, hindi po bababa sa 13,000 uniform personnel pinagsamang puwersa ng pulis at sundalo ang dineploy na ho sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon para tiyaking ligtas ang papalapit na halalan sa darating pong Lunes, May 12, 2025. Ayon ho yan kay Police Regional Office 3 Director, Police Brigadier General Jean Fajardo. At kanina mga kabalen, napanood natin yung isinagawang simulation exercise at yung press briefing ng pinagsamang puwersa ng PNP at ng COMELEC dito ho sa ating rehiyong Gitnang Luzon. At tinalakay nga yung kahandaan ng ating kapulisan sa mga posibleng senaryo o di kaya naman mga posibleng eksena ng kaguluhan sa araw ng halalan. At ayon ho kay Director Fajardo, nakahanda ang PNP na tumugon sa iba't ibang senaryo, iba't ibang insidente ng kaguluhan. Mamaya balikan natin yung simulation exercise at yung ilang bahagi ng press briefing na live din ho natin dito sa ating programa kani-kanina lamang.
Sige ho mga kababayan, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibigay ng impormasyon kaugnay ho nitong nalalapit na eleksyon. Dahil ito pong coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs para po sa Halalan 2025, syempre, data-driven ho tayo. Let's talk about numbers. These numbers, they are facts. Factual ho ito. At sila ho'y makatutulong sa atin upang mas maunawaan ano nga ba yung eleksyon, at ano yung gagawin nating voting process, ano yung importansya nito, ano yung impact nito, ano yung resulta nito, no? Noong mga nakaraang panahon. And syempre, with this, matutulungan tayo para makita ano yung magiging pattern din, at ano yung mga dapat nating tignan at dapat bantayan bilang mamamayan ho, na syempre miyembro ng lipunan na naghahalal ng mga leader every 3 years. Ayan, mga kababayan. So, ito ho, sa ating nalalapit na halalan, ito paalala mga kababayan, 18,320 ang total number ng elective positions sa buong bansa. Kabilang ho dyan yung 12 senador na maiuupo matapos ang halalan, yung 63 representative ho ng party list, depende kung ilang seat ang makukuha ng mga party list groups, aabot maximum po yan ng 3 seats. Yung 254 members ng House of Representatives o ng HOR, kasama rin ho yan mga kababayan, doon sa mga ihahalal. Gobernador, 82 sa buong Pilipinas, Vice Governor, 82, at yung mga board members o miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, 840 sa buong Pilipinas. City Mayor, 149. City Vice Mayor, 149 din. At yung miyembro ng Sangguniang Panlunsod, 1,690. Yan. Sa mga munisipyo naman, Municipal Mayor, 1,493. Municipal Vice Mayor, ganun din ho, 1,493. At miyembro ng Sangguniang Bayan, 11,948. Sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, yung pong miyembro ng Parliament 25 at yung BARM Party Representatives 40 ang ihahalal. Para ho yan sa mga kababayan nating naninirahan sa BARM. Tumungo naman ho tayo dito sa usapin sa lokal, mga kababayan. Yan, ipapakita ni Kuya Justin yung ilang datos na nakuha natin mula ho sa komisyon ng eleksyon. Ito ho, COMELEC data. Yan, flash ko lamang, tanggalin ko yung banner para mas malaking makita. Ito ho mga kababayan, yung bilang ng registered voters sa Aurora muna tayo, 157,240. At meron ho 151 barangay sa Aurora, 126 yung voting center. Bilang ng clustered precinct, 231. Number of ACM to be deployed, 231. At yung kanilang contingency, 39. Samantala, sa lalawigan naman ng Bataan, aabot ho sa 586,444 yung bilang ho ng mga registered voters. Yung bilang ng barangay, 237, 176 ang kanilang voting center. Yung clustered precinct, 739. Ganyan din ho ang bilang ng ACMs o yung automated counting machine ay de-deploy at yung kanilang contingency, 112. Sa lalawigan naman ho ng Bulacan na siyang itinuturing na pinaka-vote rich, pinakamaraming bilang ng mga botante sa ating rehiyon, gitnang Luzon, ay inaasahan po ang pagboto o yung bilang ng registered voters ay 2,173,026.
Yan ho'y rehistradong botante sa 572 barangays ng buong lalawigan ng Bulacan. Meron ho silang 567 voting center, 2,551 clustered precincts, ganun din ho ang bilang ng kanilang ACMs, at meron ho silang contingency na 361 ACMs. Samantala, silipin naman natin yung datos sa Nueva Ecija. Ito ho, 1.6 million, mahigit 1,620,166 ang kabuang bilang ng mga botante sa naturang lalawigan. 849 ang bilang ng mga barangay. Yun ho, kanilang voting center, 747. 2,080 ang bilang ng clustered precinct. Ganon din ho ang ACMs. At 313 ang contingency ACMs. Keti naman po, Pampanga, mirasla po keng 1,674,789 ding bilang na rin kaya katamong botanti. Rehistradong botanti na atin pong 538 barangays. Keti Kim, Pampanga, 550 voting centers. 2,066 yung bilang ho ng clustered precinct sa Pampanga. Baka niyan lang naman po rin bilang na rin ACM sa makadeploy. Then pong contingency, 308 la, kabaled. Sa lalawigan naman ng Tarlac, 936,003 yung bilang ho ng registered voters, 511 barangays, 481 voting centers, clustered precincts, a number of ACMs, 1,220, and the number of ACM contingency, 185. Last but not the least, dito ho sa Zambales, bilang ho ng rehistradong botante, 552,136. Number of barangays, 247. Voting center, 236. Yun pong bilang ng clustered precinct, 697, ganyan din po yung ACMs, at yung number of ACM contingency, 106. Mga kabalen, silipin naman ho natin yung kabuang bilang, yung total number of registered voters sa buong Pilipinas. Nito pong May 12 o para ho sa May 12, 2025 national and local elections, 68,431,965 ang bilang ho ng mga total voters sa buong Pilipinas. Ano? At nung pong May 9 muna, noong 2022, NLE, umabot ho sa 65.7 million ang bilang ng registered voters, habang noong May 13, 61.8 million. So nakikita ho natin yung pag-akyat ng bilang ng mga botante, ano? At kada national elections. So from 61.8 million noong 2019, naging 65.7 million noong 2022. At ngayon pong 2025, 68.4 million ang bilang ng registered voters sa buong Pilipinas.
Sige po mga kabalen, sa oras na ito, ibabaghagi ko naman sa inyo kung paano nga ba bumoto yung Pampanga noong nakaraang halalan. Meron hong inihandang datos ang CLTV 36 at isang mapa para ipakita kung paano yung naging pagboto ng mga kabalen natin noong huling halalan, partikular na ho sa mga kumakandidato sa pagkagobernador. Yan, flash ko lang mga kabalen. So ito ang inyong nakikitang mapa. Yan sa aking tabi ayan, nilalakihan ko mga kabalen para mas ma-view natin. Ayan. Ito po ay nagpapakita kung paano ang naging voting behavior ng ating mga kabalen sa lalawigan ng Pampanga. Nito pong nagdaang halalan. Opo, I am referring to the 2022 elections. At ito pong data na inyong nakikita ay gubernatorial elections po ito. So, doon sa mga nakikita nyong kulay pula, dito po ay mga lugar kung saan nanalo si Governor Dennis Delta Pineda laban ho kay Engineer Danilo Bailon. Yung mga pulang-pula, yun ho yung malaki ang lamang ni Governor Delta. Yung medyo maputi-puti, ayan, medyo malapit ho yung bilang ng kanilang mga boto na nakuha. At yung kulay asul, yan ho ang bayan kung saan nanalo naman si dating Candaba Mayor Engineer Danilo Boy Bailon. Halimbawa ho dito mga kabalen, pakita ko sa inyo yung ating Municipality of Mexico, kulay asul, ang nag-iisang kulay asul. Dito lamang ho ang nag-iisang bayan kung saan nanalo si Engineer Danilo Bailon laban ho kay Governor Dennis Pineda. Dito pong nakalipas na halalan 2022, nakakuha po ng 38,507 votes si Bailon, habang 37,485 votes naman ang nakuha ni Pineda. At meron pong 1.34 margin percent. Ito pong pagkapanalo ni Bailon laban kay Pineda sa bayan ho ng Mexico noong 2022. Ayan. Silipin ho natin yung hometown nito hong dalawang kandidato dito ho sa bayan ng Lubao kung saan hometown ho ni Governor Dennis Delta Pineda. Ayan, nakikita natin yung datos. 35.68% yung winning margin. Nakakuha po ng 50,366 votes si Governor Dennis Delta Pineda, habang si dating Candaba Mayor Danilo Boy Bailon, 23,767 votes ang kanyang nakuha sa bayan ng Lubao nito pong eleksyon 2022 para ho sa gubernatorial race ng Pampanga. Dumako ho tayo sa bayan naman ni Engineer Bailon sa Candaba kung saan minsan ho siyang nanilbihan bilang alkalde ng isang termino. Dito po makikita natin, kabalen, na sa bayan ni Engineer Danilo Boy Bailon, panalo ho noong gubernatorial race si Governor Dennis Delta Pineda na merong 20% margin. So nakakuha po ng 39,646 votes si Pineda, habang si Bailon 26,407 votes ang nakuha niya mula po sa bayan ng Candaba noong 2022 gubernatorial elections dito po sa Pampanga. Puntahan po natin yung key cities dito ho sa ating lalawigang Kapampangan, partikular dito ho sa may siyudad ng San Fernando, ang capital ng ating lalawigan. Panalo po noong 2022 gubernatorial elections dito si Governor Dennis Delta Pineda sa margin percent na 12.89. Nakakuha po ng 88,899 votes si Pineda, habang si Engineer Bailon 68,500
votes ang kanyang nakuha. Oh, sorry. Yes, 68,593 votes ang kanyang nakuha sa syudad po ng San Fernando noong 2022 elections. Yan. So yan ho mga kababayan, ang ilan sa mga datos na kinalap ng CLTV 36 at tutukan lamang ho itong itong aming pagbabalita, paghatid sa inyo ng impormasyon kaugnay po nitong eleksyon dahil asahan po ninyo na ihahatid namin sa inyo mga lahat ng impormasyon at datos na dapat ninyong malaman upang matiyak na patas at makatotohanan ang ating pagbabantay sa halalan at syempre patas at makatotohanan yung mismong kondukta ng halalan. Muli po, ito po si Justin Dizon ng CLTV 36 News. Ako po ay magpapaalam na. Kabalayan, magkita-kita ho tayo. Ito mamaya, ipa-flash ko lamang. Magkita-kita ho tayo mamayang alas 4 sa programang Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Ipapalabas din ho yan, syempre sa CLTV 36 at sa telebisyon at sa ating social media pages. Mapapanood din yan, kabalen, sa Facebook page ng Sunstar Pampanga. At sino ang ating bisita? Mamaya, ito pakita ko. Guest reveal. Bago tayo magpaalam. Ito po, makakasama natin sa ating programa si Dr. Alfie Bonifacio, dati pong councilor ng Angeles City, na ngayon kumakandidato bilang 3rd District Board Member dito po sa lalawigan ng Pampanga. At kung matatandaan ho natin, nag-resign bilang konsehal ng Ciudad Angeles na bahagi po ng 1st District ng Pampanga, si Doc Alfie. At naglipat ng registration at nag-intent. At ngayon po ay kandidato bilang board member sa Tercera Distrito. Mamaya makakausap ho natin siya at alamin natin ang kanyang mga plataforma para sa lalawigan ng Pampanga. At particular na para po sa 3rd District na kanya pong ikakatawan kung siya ipapalaaring maihalal bilang bokal dito ho sa ating lalawigang Kapampangan. At dito na po nagtatapos ang ating programa. Muli, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa CLTV 36 News Stream. Like, follow lamang ang ating mga social media pages para manatiling updated dito po sa ating eleksyon. Magpapaalam na po ako. Maraming salamat po mga kabalen. Lagi nating tatandaan ang boto natin, kinabukasan natin, kaya huwag ho nating ipagsasawalang bahala ang pagpili ng mga hihahalal sa darating na Lunes, araw po ng eleksyon.